Ship ride ulit tayo, syempre. Last day ng ship, Sabado. Pupunta ulit tayo ng Sagunto. Aakyat tayo ulit kasi naakyat na namin ni Mark, katim ko sa Team Kalabaw. Ilakyat na namin kaso palpak yung mga kuha ng mga video. Ito ulitin natin. Nag-aantay sa atin yung Ferris wheel bikers. Nandun na sila. Pero nasa baba, inaantay daw nila ako. Medyo natagalan. Lakas ng hangin eh. Sorry po. Ayun na kami. Woo! After ship ride ulit tayo mga kaibigan. Let's go. Paakyat na tayo dito sa Barangay Sagunto sa Sison. Nasa taas na yung mga kasama natin. Nabutan na natin. Meet lang. Let's go. Grabe, ang tarik. Ewan ko, hindi sila banda. Ito yung mga bundok ko. Ang taas. Ay ako. Pagod na ako. Maya ulit. Badya ko muna.
Napapagod ako. Tarik na. Ayan o. Meron pa isa. Ayun. Unang recovery na part. Putang. Ang tarik. Grabe din sa Sagunto. Grabe kayo gumawa ng kalsada, sir. Ayan na si Kalabaw Mac. Ayan na. Yeah, tira. Bago malobat. Taas oh. Yun na oh. Meron pa to. Green. Pepsi green. Pepsi green. Coke green. Ayun, nandito na kami, magkasama na kami mga chong. Ahon na tayo. Ayun oh. Ganda ng nature oh. Dito last bit na to eh. Bilang na lang na preno to eh. Di pa. Yun oh. Tangin na oh. Parang CGI oh. Hoy, helmet mo Manuel. Oh. Uy, subscriber ah. You know? Yan. Ayaw na kayo, parang meron tayong pinukuhanan. Sa Jurassic Park. Yun. Kabayan, pagaling natin. Hindi
ba kayo dumiretso dito nakaraan? Ayun pala. Ayun o. Sabi, maganda yung gate. So yun, nandito na tayo sa Pilawan Elementary School dito sa papasok ng Sagunto. Ewan ko kung pa to ng Sagunto. Hindi na kami makatuloy kasi meron kami kasama road bike. Tapos trail na yung dadaanan. Hindi namin alam kung hanggang saan matatapos. Kaya dito na lang muna kami. Stop. Uwi na rin kami mamaya. Para natin sila. Wala to, durog na to, papalitan ko na. May nabili na ako kasi ito na ito kay palit ha. Oo, baka kasi ito. Okay, diretso mo, tandaan kita. Okay, wala, bilis.
baba nung Sagunto, bago kami lumabas ng Arco, nagmerienda na kami. Alas 12 na, pauwi na tayo. Siguro mga 30 minutes o 40 minutes nakauwi na tayo. Pababa naman na to eh, from Sison to Urdaneta. Let's go! Hindi, yan lang. Yeah! Uy! So yun, nakauwi na tayo. Kapagod. Dalawang beses isang araw na pagitan. Sakit na ng legs ko. Parang ayaw ko na umakyat ulit. Shout out kay Mac. Ayos ba? Sinama na kita sa video para hindi sayang yung pagod mo nung pumunta tayo ng Webes. Ayaw ko na bumalik eh. Lalo ko sana babalikan ko ulit para makagawa tayo. Salamat sa mga nakasama sa Ferris Wheel Bikers tsaka kay Mac, Team Kalabaw. Thank you.